O mga kaibigan, tingnan natin kung maayos na itong ating lumpia. Hindi pwedeng masyadong malambot ito. Kailangan medyo Oo, kasi malatihan. mga gulay, hindi pwede malusak eh. O, tingnan natin. Okay na, okay na. Ano na ito? Natin balutin ba yan? Mamaya pa babalutin. Pala namin O, gagawa tayo sauce naman. Okay. O mga kaibigan, ang ating recipe na lumpiang sariwa ay tapos na. Ito, napakaganda, masarap ng kainin. Pwedeng pang merienda, pwedeng pang hapunan. O, siri lamang tapos na ang ating pagluluto mga kaibigan. Huwag niyo sanang kalilimutan na hindi kami sinusubaybayan dito sa ating pagluluto. At para marami kayong matutunan. At saka, huwag sana niyong kalimutan na hindi mag-subscribe sa channel na. Ako'y nagpapasalamat sa inyo. At kami inyo namang sinusubaybayan. Nakikita ko naman dun sa mga nagla-like sa amin. Sana Sa subscribe. mga nagko-comment. Mga nagko-comment, saka yung subscribe. Okay? Welcome na welcome po ang anyong pag-like, pag-share at pag-comment. Sige, magpapaalam na kami ni Mami Isabel hanggang sa susunod. Salamat. Maraming salamat. Okay, bye-bye! Bye. Magandang araw mga kaibigan. Narito akong muli, si Mami Isabel, para magluto tayo ng recipe ng lumpiang sariwa. O mga kaibigan, narito ang ingredients ng ating lumpiang sariwa. Mantika, bawang at sibuyas, hipon at baboy, repolyo, patatas, tokwa, sitsaro, saka bichuelas, garbanzos, mani at patis. Ito nga pala ang lumpiang wrapper. Mga kaibigan, narito naman ang sauce ng lumpiang sariwa. Yung mga ingredients niya. Broth, harina, asukal, bawang at asin. Ito ang ating gagamitin sa sauce ng lumpiang sariwa. Mga kaibigan, lagyan natin konting-konting mantika lang. Para lang dito sa baboy natin, ipipirito natin ng konti rin. Ito, pipirito muna natin ito. Prito lang, hindi gigisa. Hindi, pipirito muna. Haluin natin itong ating baboy. Kailangan pumula pa ng konti. Pulahin pa natin ng konting-konti pa. Susunod natin ang tokwa pagkaraan ito eh. Ay, pipirito mo rin yun? Pipirito ang tokwa. Ito, konti pa. Papupulahin pa yung yung baboy. Pulahin natin ng konti. Mga kaibigan, tapos na itong ating piniritong baboy. Aking nito nang hahanguin at ang ipipirito naman natin ay ang tokwa. Mga kaibigan, ito naman tokwa ang ating ipipirito. Maglalagay ako ng mantika para pamprito ng ating tokwa. Ilagay natin ang tokwa.
So, prito muna natin ng tokwa. Maya-maya na natin bibili. Okay. At ito ang ating tokwa na prito na. Ngayon, magigisa naman tayo ng ating gulay para sa ating lumpiang sariwa. Ito, tayo magigisa na ngayon ng ating gulay. Bigay tayo ng konting mantika. Ito ang ating bawang. Kasama pala yung asin. May Ako? asin pala dun. Nalagay na yung asin doon sa bawang mo. So, 2 in 1 na. So, nahaluan ng asin po ang ating bawang. Okay, di bali, okay lang yun. Sasama rin dun yun eh. Ang hihalo lang dito, sibuyas na. Sibuyas. Maamoy eh. Bango ng ating ginigisang bawang. At ako ay nagugutom na sa amoy. Halan ko mula ng konti. Malagay natin ang sibuyas. Lalagay natin ang ating hipon. Saka yung pinirito kong baboy kanina. Saka ang patis. Ngayon, ang ilalagay natin, mga gulay na. Lalagay natin ang repolyo. Sabay-sabay na ito eh. Kasi mga bitsuela. Ganun din ito. Yung sugar snap. Oo. Sama-sama na yan. Kasi na ang ating patatas. Ganun din ang ating garbanzos. Yung chickpeas natin.
Hindi, isa kong ganito. Haluin natin. Lagyan natin ng konting broth. Lagyan lang natin ng konti para lumambot lang. Haluin muna natin tapos saka natin takpan sandali. Para pakuluan. Para lumambot. Hindi, maluto yung mga gulay. Nahalo ko na. Tatakpan muna natin. Mga kaibigan, tingnan natin kung maayos na itong ating lumpia. Hindi pwedeng masyadong malambot ito. Kailangan medyo Kasi malagihan. mga gulay, hindi pwede malusak eh. Tingnan natin. Oh, Okay sarap na. Okay na. Tama na Pwede ito. natin balutin ba yan? Mamaya hindi pa. pa babalutin. Palalamigin muna. Gagawa tayo sauce naman. Okay. Lagyan natin ng konting mantika. Ito ay para sa sauce ng lumpia. Sauce naman ngayon ang lutuin. Kunin muna natin. Ito, lalagay natin. Ano yung ginigisa mo, mother? Ito, bawang at kwan. Bawang lang. Wala pa lang kwan. Para na yan sa bawang sauce. lang. Para na yan sa sa sauce na ito. Oo. Lalagyan natin ng broth. Broth na. Dahil sauce lang ito eh. Ngayon, ilalagay natin ang asukal. Ilalagay rin natin itong cornstarch. Lalagay natin naman itong cornstarch para lumapot itong ating sauce. Ito ang pinaka-sauce ng ating lumpia. Ano, hintayin na ng kumulo yan? Hintayin natin kumulo na yan. Pagka kulo na yan, at malapot na, okay na. Okay.
Ito, gusto nang lumapot itong ating sauce. Lalagyan natin ngayon ng toyo. Lalagyan pala ng toyo. O, para magkaroon ng latat na kayo. Kulay niya. Mukha siyang sauce talaga. Konting kulo lang ito. Tapos na. So, pakuluin na natin yan. Sauce. Mga kaibigan, ang ating sauce ay tapos na. Malapot na. At nakulo na. Ready na sa lumpia. Oo, aking namang babalutin. Pakikita ko na lang sa inyo. Okay. Sarap na yan. Mga kaibigan, ang ating recipe na lumpiang sariwa ay tapos na. Ito, napakaganda, masarap ng kainin. Pwedeng pang merienda, pwedeng pang hapunan. Siri lamang tapos na ang ating pagluluto, mga kaibigan. Huwag niyo sanang kalilimutan na hindi kami sinusubaybayan dito sa ating pagluluto. At para marami kayong matutunan. At saka, huwag sana niyong kalimutan na hindi mag-subscribe sa channel natin. Ako'y nagpapasalamat sa inyo. At kami inyo namang sinusubaybayan. Nakikita ko naman dun sa mga nagla-like sa amin. Sana Sa subscribe. mga nagko-comment. Oo. Nagko-comment, saka yung subscribe. Okay. Welcome na welcome po ang anyong pag-like, pag-share at pag-comment. Okay. Sige, magpapaalam na kami ni Mami Isabel hanggang sa susunod. Salamat. Maraming salamat. Okay, bye-bye!